Love, sigurado ka ba talaga dito? Nakakahiya kay tita. Baka naman makaabala ko sa inyo. Ano ka ba, love? Huwag mo nang isipin yan. Si mama pa nga ang nagpumilit na lumipat ka rito nang malaman niyang malalayo ka sa trabaho. Ayaw kanyang mahirapan. Ang bait naman ng mama mo. Sige, babawi na lang ako. Ako nang sasagot sa ibang bayarin dito. Naku, huwag mo nang alalahanin yan. Alam kong ikaw ang bumubuhay sa pamilya mo. Kaya naiintindihan ko ang sitwasyon mo. Tsaka love, isipin mo na lang na rehearsal natin to para sa magiging buhay mag-asawa natin. Naku, ikaw talaga. Anak. Oh, dumating na pala kayo. Magandang gabi po, tita. Ano po? Kaawaan ka ng Diyos, iha. Buti naman at napagpasyahan mong lumipat dito nang hindi ka na masyadong mapagod sa biyahe. Salamat po talaga, tita. Napakalaking tulong po nito sa akin. Walang anuman. Wala rin namang gumagamit ng kwartong yan. Mabuti nang ikaw ang makinabang. Oh, sapat na yung mga damit na dala mo. May mga naitabi akong mga damit na hindi ko na nagagamit. Baka may magustuhan ka. Mama naman. Kadadating pa lang namin, pinagbibihis mo na agad si Ella. Aba, syempre. Noon pa ako nasasabik na magkaroon ng anak na babae. Alam mo ba, Ella, nung bata yan si Joseph, pinagsusukat ko pa ng mga palda. Tama na ho yan, ma. Kumain na po ba kayo? Hindi pa nga, anak. Nagugutom na rin ako. May gusto ba kayong kainin? Ella, iha, ano bang paborito mong ulam? Nakakahiya naman po. Kahit ano na lang po. Mahilig yan sa adobo, ma. Parang kayo. Joseph naman. Nahihiya tuloy ako kay tita. Ay siya. Alam ko na ang gagawin. Magpapadeliver ako ng adobo para makapagpahinga rin kayo habang nag-aayos ng mga gamit. Love, parang gusto ko nang magtago sa ilalim ng kama sa hiya. Masanay ka na, love. Ganyan talaga si mama. Maalaga, matulungin, at palaging may oras para sa mahal niya sa buhay. Paano pa kaya sa taong mahal ng anak niya? Napakabait ng mama mo. Kaya siguro pinagpala siya. At lalo na yung anak niya. Bakit naman? Aba, ikaw ba naman ang bigyan ng napakagandang girlfriend? Hindi ba biyaya yun? Bulero ka talaga. Totoo naman. Ewan ko sa'yo. Tara na, tapusin na natin tong pagbubuhat ng gamit. Dear love, totoo ngang sinasabi nila, kapag nakilala mo ang taong alam mong mag-aalaga sa'yo, ibibigay mo sa kanya ang buong tiwala mo. Nagpasya akong makipag-live-in kay Joseph kahit hindi pa kami matagal na magkarelasyon. Isa sa mga dahilan nito ay malayo sa aming bahay ang bago kong trabaho. Ngunit higit doon, nakita ko na hindi ako pababayaan ni Joseph. Matalino siya, masipag sa trabaho, at responsable sa buhay. Mga katanggiang hinahanap ko sa isang lalaki. Mas lalo pang napagtibay ang aking desisyon nang makilala ko ang mama niya. Napakabait. Wala akong masabi. Kahit hindi pa niya ako lubusang kilala ay tinanggap niya ako sa kanilang tahanan nang walang pag-aalinlangan. Lumipas ang ilang buwan at mas lalo kong naramdaman na siya na nga ang lalaking gusto kong makasama habang buhay. Para akong prinsesa, lagi niyang inaalala ang aking kalagayan. Binibigyan ako ng mga bagay kahit hindi ko hinihiling. Noong mga unang buwan ng aming pagsasama, nasabi ko sa sarili ko, napakaswerte ko kay Joseph. Love, I'm home. Tamang-tamang dating mo. Nagluto ako ng adobong baboy. Sakto. Gutom na ako. Grabe yung trabaho ngayon. Parang walang katapusan ng mga pinapagawa sa akin. Buti na lang nakauwi ka na. Sige, upo ka na dyan at ipagsasando kita ng kanin. Ay, ang sarap talaga ng ganito.
Pagod ka sa trabaho, pero pag uwi mo, may naghihintay sa yung magandang girlfriend. Masarap na pagkain. Pero parang may kulang pa rin. Huh? Anong kulang? Bukod sa'yo, parang gusto kong magkaroon ng aalagaan. Hoy, ano sinasabi mo? Huwag mo akong tinatakot Iniisip ko lang, paano kaya kung mag-alaga tayo ng aso? Aso? Sigurado ka ba dyan? Malaking responsibilidad yun. Kailangan natin pakainin, paliguan, dalhin sa veterinaryo, pagupitan. Oo naman. 2 naman tayo mag-aalaga. At saka, isipin mo, may magbabantay sa bahay natin kapag wala tayo. Mukhang okay naman. Pero ano na naman ang iniisip mo, love? tingin mo ba kaya natin? Ibig kong sabihin, alam mo naman, halos wala nang natitira sa sweldo ko. Lahat napupunta kay mama. Alam ko naman yun, love. Hindi mo na kailangan ipaliwanag. Huwag ka mag-alala. Ako nang bahala sa gastos. Sigurado ka, Oo naman. Basta magkasama tayo, lahat kakayanin. Sige na nga. Pero ikaw kapag nagka-problema tayo sa aso, huwag mo kong sisihin. Oo naman. Nga pala, love. Malapit na birthday ko. Ano regalo mo sa akin? Hala? Agad-agad? Ano bang gusto mo? Nakita mo ba yung bagong PS5? Ang ganda nun. PS5? Di ba halos nasa 30 milyon? Oo nga. Pero isipin mo na lang. Parang kapresyo lang din yun ng laptop na niregalo ko sa'yo dati. Ewan ko, love. Kakahingi lang kasi sa akin nila mama ng pang-maintenance nila. Kaya sakto lang talaga yung pera ko ngayon. Oo, ganun ba? Pero kapag nagka-extra akong pera, ibibili kita. Promise. Sabi mo yan, ha? Thank you in advance, love. Dear love, habang tumatagal, ay napapansin ko kung paano pahalagahan ni Joseph ang mga material na bagay. Napapasaya siya ng mamahaling regalo at pilit kong inuunawa iyon kahit ang katumbas ay ang aking pagsasakripisyo. Nagpa siya kaming mag-alaga ng aso. Inisip ko na magiging magandang pagsubok ito bago kami bumuo ng sarili naming pamilya. Akala ko, mas magiging masaya at mas titibay ang relasyon namin dahil dito. Pero habang lumilipas sa mga araw, ako na lang nagpapakain, nagpapaligo, nagdadala sa vet. Ang dating pangako niyang 2 tayong mag-aalaga ay naging ako na lang sa lahat. Nagsimula akong makaramdam ng pagod. Hindi lang pisikal kundi emosyonal. Hindi lang sa aso, maging sa simpleng bagay sa bahay, ako na rin ang gumagawa. Pinagkainan na iniiwan sa lababo, mga basurang hindi tinatapon, ang maruruming damit na nagkalat sa kung saan-saan. Sinubukan kong magpasensya. Baka sakaling magkusa siya. Pero hindi. Sa una, inisip ko na lang na baka pagod siya sa trabaho. Baka kaya hindi niya din ako nasusundo sa trabaho. Hindi na niya ako niyayang lumabas. Hindi na siya excited kahit sa mga espesyal na okasyon namin. Kasi baka pagod lang siya. Pero may oras siyang maglaro. May oras siyang tumambay. May oras siyang humiling ng kung ano-ano. Pero wala siyang oras para sa akin. At doon ko napagtanto. Ito na ang totoong siya. Oh, andito ka na pala. Oo. Oh, bugnot ka na naman. May nangyari ba sa trabaho? Wala. Sigurado ka? Wala nga, Ella. Napakain ko na palang aso. Pinaliguan ko na rin kanina. O, ano yan? Kanino galing yan? Di kay Tita Lisa. Sino bang anak sa ating dalawa? Lagi na lang ikaw ang may bagong damit. Ako nga rin nagugulat. Bigay lang naman to. Teka, problema ba to sa'yo? Kung gusto mo, ibabalik ko na lang kay tita. Hindi na.
Kaya ko rin naman bumili niyan para sa sarili ko. Pasensya ka na. Hindi ko naman kontrolado ang pagbibigay ng mama mo sa akin. Oo nga. Tuwang-tuwa nga siya sa pagbibigay sa'yo. Nakakalimutan na niya na ako ang anak niya. Gusto mo bang kumain? Nagluto ako ng adobo. Ipaghahain kita. Hindi na. Pagod ako. Tutulog ko na lang to. Love, gusto mo tabihan kita habang nagpapahinga? Bukas na lang, Ella. Hindi makakatulong yung balak mo. Dear love, madalas nang uminit ang ulo ni Joseph. Hindi na niya ako nilalambing. Hindi niya na ako inahawakan. Kahit magkatabi kami sa kama, parang hindi kami magkasama. Hindi niya na ako makuhang kausapin gaya ng dati. Para bang may dingding na pumapagitan sa amin. Unti-unting tumataas. Sa tuwing lalapitan ko siya, lalo siyang napapalayo. Hindi na ba niya ako mahal? Bakit sinusumbat na niya sa akin pati ang pananatili ko sa bahay na tahanan ng turing ko? Wala na ba akong magagawa kundi tanggapin ang kanyang pagbabago? Pinipilit kong manatili. Pinili kong magtiis dahil mahal ko siya. Love, may tumatawag sa'yo. Sino yan? Bakit ayaw kong tigilan? Sagutin mo na, baka importante. Love, may sasabihin ako. Ano ba yun? Bakit parang namumutla ka? Oh, ayan. Tumatawag na naman. Ano ba yan? Akin na nga. Ano pre? Takot na takot kang sagutin yung tawag ko. Bakit? Natatakot kang malaman ng girlfriend mo na nilalandi mo yung girlfriend ko. Sino to, Love? Anong sinasabi niya? Makinig ka, Ella. Pakinggan mo muna ako, please. Nakikinig ako. Anong ibig sabihin nito? May nakilala kong babae sa opisina, si Jolina. Bago lang siya sa trabaho. Hindi ko alam kung paano nangyari pero nagkapalagayan kami ng loob. Araw-araw kaming sabay kumain, umuwi, at minsan hinahatid ko siya sa kanila. Hanggang sa naging komportable na ako sa kanya. Komportable? Joseph, ako ang girlfriend mo! Alam ko. Kaya nga nagsasabi ako sa'yo ngayon. Naulog ako sa kanya nang hindi ko namamalayan. Hindi ko sinasadya. Sinadya mo! Pinili mo! Hindi yan nangyari lang basta! Natakot ako, Ella. Natakot ako na baka hindi tayo magtagal. Na baka sa inaharap, maghirap tayo. Lahat ng gastos, lahat ng responsibilidad, ako na lang palagi. Naiintindihan niya ako. Nakahanap ako ng karamay kay Jolina. Karamay? Joseph, ang relasyon hindi laging madali. Pero hindi ibig sabihin nun, hahanap ka ng ibang tao para punan ang kakulangan sa karelasyon mo. Natakot akong sabihin sa'yo. Hindi kita gustong saktan, Ella. Pero ginawa mo pa rin. Ngayon na-realize ko na mali ako. Dapat sa'yo ako lumapit. Dapat ikaw ang kinausap ko. Mahal kita, Ella. Huwag mo akong iwan. Alam kong mali ako. Please, tulungan mo kung mag-ayos tayo. Ayusin? Joseph, hindi ako bagay na nasira lang na pwede mong kumpunihin. Niloko mo ako! Ipinaramdam mo sa akin na pabigat ako sa'yo! Ay nakala ko na ako ang problema! Please, huwag mo kong iwan. Hindi ko kaya mag-isa. Hindi ko kaya nang wala ka. Hindi mo kayang wala ako! Hindi mo naisip yun nung may Jolina ka, di ba? Hindi ka na nahiya. Hahanap ka na lang ng lalandiin. Yung may boyfriend pa! Hindi na kita kilala, Joseph. Didiri ako sa lalaking kaharap ko ngayon. Ella, please. Huwag mo gawin sa akin to. Ako?
bang gumawa nito? Joseph, ikaw ang nagwasak sa relasyon natin! Sinira mong tiwala ko sa'yo! Please! Alam kong mahal mo ako at kailangan mo ako. Dear love, buong pag-aakala ko ay si Joseph na ang makakasama ko habang buhay. Isang pagkakamali. Nagpasya akong makipaghiwalay at umalis sa kanilang bahay. Kahit mahirap, kahit masakit, kahit ang ibig sabihin ay babalik na naman ako sa simula. Kung mayroon man akong panghihinayangan, ay kasama sa aking tinalikuran ng nanay ni Joseph na naging mabuting pagtanggap sa akin. Kaya ang kabutihang loob niya ay buong buhay kong tatanawin. Sa kabila ng sakit, nagpapasalamat ako dahil ang pagtatapos ng relasyon namin ni Joseph ang naging tulay para mas lalo ko pang pahalagahan at mahalin ang sarili ko. Nga pala, masarap ako mag-adobo. Kumpleto at sakto sa toyo.